Good evening from House of Elle. Nakikita niyo ba tong kaguluhan na to? Bukas mag-iiba na yung itsura niyan dahil mag-i-install na tayo ng curtains. Pero meron akong bad news. But the plants, ito okay naman, healthy. Isa lang yan naman tayo, pero wala na, ito na siya. Ayan. Ayan. Ito nga bagong leaf to na tumubo, pero ayaw nila mag-survive. Sa totoo lang, si Yusef talaga yung mahilig sa plants. Siya yung may green thumb. Ako, kung mayroon pang mas black sa black thumb, ako yun. As in, wala akong alam dyan. Hindi naman siya masyado nakapunta dito. Ako yung mas madalas dito. Kaya, kailangan ko nang aralin paano ba magbubuhay ng plant or kung ano ba yung mga madadaling buhayin para dito sa lugar na hindi ko naman araw-araw pinupuntahan. Ganyan. Kaya isa sa activity ko tonight is magte-take ako ng class sa Skillshare. Dahil chinek ko, meron silang basic houseplant 101. Ano daw yung best plant for low light, medium light, ganyan, or whatever. Pero ngayon, ilipat ko na muna kaya yung yung upuan dito. So, nung nag-start, wala talaga akong plano ng bagong sofa dito. Kasi yung sofa dun sa bahay, papalitan naman namin. So, para ako, yun na lang yung gamitin dito. Papare-upholster ko na lang. Pero may nag-offer ng free na sofa, ng custom. So, para ako, talaga, shocks. Kaya medyo na-pressure talaga ako. As in, ano yung gagawin kong design? Like, parang, kahit ano pwede na, wala lang. Alam mo yung ganun feeling. Pero anyway, ito, papakita ko yung mga naging pegs ko. Ayan, nakikita nyo ba to? Meron siyang ganito. Ang fluffy. Tapos, ang comfy. Like, mga pegs ko lang. Hindi ko kailangan magpagaya ng eksakto. Pwede akong gumawa ng sarili kong design based dun sa mga gusto ko. Itong isang sofa, nakita nyo yan. Yan yung plain na yellow. Tignan nyo yung dinrawing ko. So, ito yung same na sofa na yon. Pinalitan ko lang yung shade niya. Tapos, as in, yung mga lubog-lubog, dinrawing ko na medyo mas realistic looking. Naglagay ako ng notes, ng measurements. Tapos, sinend ko na dun sa gagawa ng sofa natin. Sobrang excited ako kasi syempre, di ba, parang combine ko yung design, ganyan. Well, anyway, medyo nagkaroon kami ng issue ng slide nila ate talaga. Kasi nagkaroon kami ng communication issues dahil hindi ako nai-inform kapag hindi matutuloy yung delivery date. So medyo na-stress ako na slide. Ayun, nag-apologize naman sila ganyan and thankful naman ako kasi free naman siya. Tsaka ayun, ayoko mag-inarte pero yun, na-stress lang ako. Anyway, cute pa rin naman siya and excited akong makita na to bukas. And so ayun lang, maliligo na ako talaga dahil kanina pa ako nagpo-procrastinate. May nakaka-relate ba sa inyo sa pag-procrastinate maligo? Tamad na tamad ako. Pero anyway, ito na. Bye! So, iti-take ko tong class na to. Ayan, no? Parang happy house plants. Pick a perfect plant. Nang nabuhay lang talaga yung favorite kong photos plant. Kahit anong gawin ko, like, healthy lang siya, maganda lang siyang tignan. Sana lahat ng plant ganon. So, kailangan ko matutunan kung paano ba yun. Kaya thank you so much to Skillshare for partnering with me for this video. Na-share ko na sa inyo dati pa yung Skillshare. It's an online platform. Sobrang daming classes. Parang mga ilan na rin yung na-take ko. Sobrang siyang naka-enjoy, nakaka-fulfill. Kasi meron sila sa graphic design, marketing, lifestyle, parang mga DIY, tapos photography. Paano yung gusto yung matutunan, i-check out yung sa Skillshare. As in, sobrang yan nakakatuwa. And for me, super sulit siya. Kasi 100 per month lang siya for annual billing. So, check out nyo lang. Meron akong link sa description box for a free trial. Tapos, explore nyo. And, let me know kung ano yung mga lessons na tinake nyo. Baka meron kayo masasuggest para ma-check out ko din sila. Tignan natin kung magiging effective sa akin itong mga lessons natin para sa happy houseplants. Dahil ngayon, sad sila. Plants make people happy. The SIL was founded in 2012 with a simple ambition: to inspire people to bring more of the outdoors in. Naantay na lang natin yung delivery ng sofa and yung installation ng curtain natin dito. Cheers! Andito na yung sofa. Tumawag na yung magde-delivery. Yes. Saan? Doon pa.
So, ito na yung isang piraso. Tapos, darating pa yung kabilang side niya kasi pinaseparate ko siya dahil nga maliit yung stairway dito. Then, yung foam sa gitna, yun lang isang buo para mukha pa rin siyang buo. Lighter doon. Or nakakabit na ako. Ito na siya! So, ito na yung sofa natin. Sobrang yung cute. Like, I love it. I really do. Yung supplier natin dito is Gab Space Furniture. So, Sheena, thank you. Thank you so much. I love it. And actually, di ba may gap nga to? Kasi dalawa yung piece nito para maakyat natin sa hagdan. So, meron yan lock. Papalock ko na lang pag may kasama na ako dito para as in masecure silang dalawa. Pero, ang sarap na mag-movie night dito. Look, ito yung view natin. Ang perfect na manood dito ng video, oh. So, on the way na rin yung mag-i-install ng curtain natin. Like a few days ago, nag-shopping kami ni Yusef, nabili kami ng tela para dito. And makikita nyo gaano ako nag-struggle sa kakapili ko ano yung gusto kong fabric para dito. Hello! Punta tayo sa Kamuning ngayon. Bibili tayo ng tela para dun sa curtain sa living room. And sa totoo lang, wala pa akong plano. As in, meron akong peg before pero aasa ako kung ano yung pinaka-like na in love akong tela. Kahit pa anong kulay yan. Pwedeng beige, pwedeng pink, pwedeng yellow. Pwedeng may pattern, pwedeng plain. Pwedeng magsisi ako pagkatapos na lahat na to. Wala na. Well, originally, yun yung hanap ko talaga, linen. Ayan o. Daming pink. Ito pa sure eh. Gusto ko ba na may pattern? Gusto ko ba ng plain? Ano? Ito. Ito mas gray. Naguguluhan ako. Kukunin ko ba yung linen? Yung nakagaya sa peg natin? Dami kasing magandang pattern. Printed canvas din to? Hindi po. Linen na po. Linen. Pero nadidistract ako kasi nga, tignan mo, Yusef, alika. Uso to, di ba, sa mga Korean look? Yung mukhang gingham pattern. Anong last price na? 200 150. Maganda. Yan ang bawian, kinakat na nila. Ayan na. After mamili ng tela, dito tayo dahil kanina pa nangungulit na isa dyan. Yusef! Saya mo eh. Simula dito pa ganon, amin lahat yan. Gutom na kami, hindi pa kami nagla-lunch. Pinaka-sexing view na nakita ko today. Hoy! Ito may sexy. Hindi pwede. Nakita mo ko today eh. Kaya lang ay. Yan. Yan daw yung pinaka-sexing view. Nakita ko today. May nag-doorbell na dyan ata yung curtain delivery. Sa ngayon, yan. Chat muna kami. Yusef, nasan ka? Hello. Pero wait, ito na. Buksan na natin yung curtain delivery. Yay! Ito na yung i-install natin curtain. Babagay kaya yung pinili nating tela. Ayan na siya. Look. Ganda. Thank you. Thank you. Yes, ito na. Tapos na yung task natin today. Nag-deliver, nag-install, pero later, napakita ko pa sa inyo yung itsura nito ng gabi. The whole time, di ba nakaganito ako, naka-headphone ako dahil buong maghapon, kausap ko sila. Hi! Tonton, Yusef, isabay. Ayan. Ngayon, order tayo ng food kasi sabi ni Yusef, umuwi na ako.
Ayan o, ngayon, kinukulit niya ako. Pero sabi ko sa kanya, siya na lang yung pumunta dito, tapos deliver ko siya ng food. Mag-order ako kahit anong gusto niya para lang ma-enjoy namin yung ambience nito mamayang gabi. So, tignan natin kung masusulan ko si Yusef. Order na ako. Kung di siya pumunta, ubusin ko lahat ng pagkain namin. Hi! So, ito yung vibe natin. Pagka-afternoon, magro-rug pa ba ako? Hindi ko pa alam. Pero ngayon, okay ito. Gusto ko nang madaling i-maintain. Tagal naman eh. Ay! Andyan na si Yusef! Wait lang! Wait lang, andyan na siya. Teka lang. Yee! Nakuha siya dito sa suhol natin. Ay! Basta naman to. Paano sino nagpapasok sa'yo? Surprise! Surprise! Suhol ko. Wait! Nag-wow siya dun sa pagkain, hindi naman siya nag-wow dito sa bago nating itsura ng bahay. Ano ba? Nauna na bilib sa food. Tapos na kami kumain, mga 9 hours ago pa ata yun. 5 AM na ngayon, pero ito, finally, tutour ko na kayo. Ano lang to, parang unofficial tour ulit. Sobrang nag-iba yung feel niya, yung look niya. Ano lang ba yung dinagdag natin, di ba? Yung stool, yung sofa, tsaka yung curtain. May mga kulang pa tayo ng konting mga decor pieces, ganyan. Pero, so far, parang okay na siya. I-tour ko na kayo. So, ito yung kitchen natin. Next time, gagawin ko to ng talagang kitchen makeover para magbigay ko yung details from start to finish talaga. Pero ngayon, alika, ito yung kabilang side ng room. So, dito sa side na to, wala naman tayong binago. Nakita nyo na to. Kung hindi nyo pa na-check, meron tayong video kung paano natin ginawa tong gallery wall na to. Nandun lahat ng details. Dito sa side na to, ito pa rin yung dati dun sa last tour natin. Dito sa wall na to, sa susunod, i-DIY din natin to. Tapos, dito na sa pinaka-star of this episode, yung sofa and curtain area natin. Let's go! Sobrang galing. Meron na tayong living area. Actually, 4 yung area dito. Meron tayong kitchen and dining, bed area, tapos merong reading nook, tapos merong sofa, entertainment area. Dito na rin yung tambay session natin. Sobrang cute nito. I love it. Isa sa dinagdag natin dito, pero hindi bago, is itong coffee table natin. Lumang trunk to, vintage trunk na. Nakita nyo na dito sa dalawang makeover na to. I-check nyo to. Pero ngayon, dito na yung bahay niya sa House of Elle. And yung star of this episode is itong sofa and yung ating curtain. Hindi typical yung pattern natin. Meron siyang certain charm. May Kdrama charm siya actually. Hindi ko alam kung bakit. Dahil ba sa pattern niya, di ba yung gingham na pattern? Wala, ang cute niya. I love the color. Tapos, itong sofa na to, talagang sinadya ko na may detail tayo ng ganito sa gilid. Hindi siya naka-corner, so kita yung left and right side niya. So, ang cute lang ng detail niya. Yung sukat niya, as in, sinukat ko para dito sa space, yung medyo petite lang, pero malalim, para comfy, as in, pwede kang gumanyan. Yung curtain pala natin, ang pinagawa ko sa kanya is dulo-dulo talaga, kahit na yung window natin, nandito lang. Para kapag ka umaga, pwede mo siyang i-open talaga, hindi mo maharangan yung window, yung natural light papasok pa rin. And kapag ka gabi, ito try natin isara. Ito yung look niya, di ba? Ang cute kapag naka-close din. So hopefully, nagustuhan niyo yung update natin ngayon dahil ako sobra ko siyang gusto. Kaya abangan niyo yung susunod na official tour nitong House of Elle kapag na-finish natin lahat. Pero ngayon, happy na ako sa kanya. Dami ng plano para dito. So hopefully, nagustuhan niyo tong video na to. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye!